Start. Yes, welcome to my video. Ito ay relay ng horn. Hindi gumagana yung horn. So, i-inspect ko yung relay. Isa-isa pati yung mga linya. Papunta ng fuse. At itetes ko yung polarity ng 85-86 ng relay. So, gagamitin ko lang siya ng ordinary tools na tester. So, alamin ko muna yung voltage ng battery. Kung okay yung voltage, saka tayo magte-test ng relay. So, mayroon siyang 12.79 volts. So, ngayon, ito yung lumang relay na itetest ko. Alamin ko kung gumagana pa yung polarity ng 85 at 86. So ito siya. Ito yung dalawang terminal. So gagamitan ko lang siya ng wire. Alamin ko kung tumutunog pa siya or nag-trigger. So ang kadalasang problema ng mga switch or horn, minsan relay, minsan pumutok lang yung fuse kaya nawala yung horn. So depende sa trouble. So ito ang trouble nito, malalaman natin kung ano yung problema. So wala siyang lagatik, hindi siya nagki-click, ibig sabihin sira na yung coil, sira yung relay. So papalitan natin ng bagong relay. So bago yan, ititis ko yung mga terminal ng relay. So 30 at 87, yung body ground din. So ito yung fuse. Tatanggalin ko lang yung fuse para ipakita kung saan yung location ng horn. So ayan, babalik ko rin yan para itest yung voltage supply. So dito na tayo sa ilalim para itest yung voltage supply ng horn. Kung ilang voltage, kung okay ba ang supply. So meron siyang 12.78 volts. Okay yung supply. So good siya. So ngayon, ito na yung bagong relay na nabili ko sa halagang 180 pesos. So ngayon, titis ko pa rin yung bagong relay para mapakita kung paano mag-test at marinig yung tunog na mag-trigger yung 85-86 or yung itis natin yung polarity ng 85-86 terminal. So ayan, tumutunog siya. Ibig sabihin, active yung coil, gumagana pa at bago tong relay. So nag-trigger yung 30 at 87. So lalagyan ko lang electrical tape to para safety. Hindi siya agad mababasa ng tubig. Kasi may posibilidad na mag-short ulit ito at mawala yung busina. Ito ay lalagyan ko lang ng cable tie or strap cable para hindi siya gagalaw at hindi iikot sa ilalim. So ngayon, kinonvert yung switch nito. Ginamit yung wiper switch. So susubukan ko kung okay na. Ayan, gumana na siya. Okay na siya. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more update videos.